May sate. Guys, babae. Oh, yan o, yan o. Ayan. Sinabi ba, nanay mo? Ganda mo nila. Sino? Mais o talong? Ganda, mais. Parang Yahoo Morning. Uy, shoutout. Kapuboy, vlog. Shoutout sa iyo, Kapuboy. Good morning, guys. Kapuboy vlog. Shoutout. Good morning. Shout out guys. Los. Hello my friend. Arang Yahoo Morning. Ginawa ko yung sinabi mo Kuya Elmer Ugay. Yung sinabi mo na paano? Wag nito. Pa ganyan. Ginawa ko. Kaya may harang. May harang sa iyo, no? Anong pala 'yon? Ang sekreto. Ito na gagawin ko ngayon. Paano pahaba? Thank you so much guys. Maraming salamat po sa inyo. Well, my friend, thank you so much. For viewers, thank you so much. Yan ang mais, te. Kaya pala iba. Anong iba, May? Pinaganyan ko. Ginagawa niya. Ganyan. Ayos ah. Oo. Ginawa kong ganyan. Ganyan ko. Kaya nga di ka maka-double tap. Di ka. Direct na. Tama. Baba ko lang yung link ko guys. Tama mo ta. Tama mo. Tama, layo nun. Naliguan ng ano, pag sumasakay ka dyan sa may... Alam mo dati ko, sige. Alam mo na maklasa. May palengis ko doon. Doon, pag nirecho mo yung kanto-kanto na sa nakakita ko lang yun. Pinuntahan niya, ang layo nun. Mapaklasa. Sa loob ng mula, sa may gilid. Pahintay mo nga ako, para alam na rin. Pahintay mo. Hindi, may puntahan lang sa dito. Kung ilang kilo ka, kahit 10 kilo mo rin, 100 lang. Guys, pasuyo po ako sa ano. Kahit kaya mo yung pin ko ngayon, nasa taas. Nasa taas ang pin. Para alam niya rin. Hindi mo pinakailaman, hindi ko naman alam yung usapan niya eh.
Guys, shoutout guys. Maraming salamat po sa inyo. Kaso, ang baba ng benta mo. Kwento lang may Layo na, alam mo na ba yun? Ha? Alam mo ba yun? Di ba alam mo yung pag nandun ka? Yan mga mais ma'am. Kwento lang. Eskwelahan yan. Sabi ko sa nila, may eskwelahan. Shoutout sa 1 viewers. At Pag ako doon sa course, di ba may eskwelahan? guys, ang guys, shoutout. Sa Grace, shoutout sa iyo sa guys. 3 viewers. No, Thank you so babayan much. simbahan, di ba? Meron naman, bayan glory lang. Pag sumakay ka ng babayan simbahan, kakanan yun, di ba? Kakanan pa Guys. babasa sa kuhan. Papunta sa bungan pala. Eh, kaso, di ba 200 na yun? Sa bungan, diretso lang. Yung unang likuan, yung matandang nagkaganon. Matanda na kabahan. Yun. Pag tumanang ka, pagpakanan lang. Oh, di ba? May harang. Dito, sumakay ka ng babayan. Nasa harang pa. Kanan, Diba? Ano ko na yan? Inayos ako sa akin. Diretso to. Kaya may harang. Oh, hindi, dito ka lang sa kamay. Dito ka gagawin ba lang ikaw po sa palengke. Tinda ng mga Muslim. Bangketa. Yung salam ng Muslim. Tungkol mga daan pag ano. Death Egg, Karki. So, shoutout sa iyo. Dito lang ako bro. Fulfill na rin. Dito sa iyo. Thank you so much. Thank you so much po, sir. Billy. Dan Harang, ay, thank you so much. Reviewers, thank you so much guys. So ayan, diretso. Papuntang bayan yan, ay papuntang bahan. Bahan. Galing ka rito, papunta rito, di ba? Dito, kaliwa Gloria, di ba? Dito, papunta sa bahan. Pagkanan mo lang doon, sa dito sila mga Ikiam, Arco, Fishball. Pagkanan na, pag kumakanan nyo, basta dito ka lang dumaan sa may gilid ng Nova Plaza. Palengke doon, tindahan ng mga Muslim. Kita mo rin yung kantong-kanto lang. Boss, may share ako sa basa ko sa messenger. Oh, sige, sige. Yeah, Mark. Okay, pinagpahan nila rin kasama yung mga anak ko, sinundo natin. Yun, dun. Katabi ng bilya ng manok. Babalik ka lang daw siya. Balik. Kilo, bilay. Pesto. Bili ko dyan, 40. Hindi, kikita ka niya. Kikita ka na. Sabi ko man. Pero kung ngayon ng mga pag-ibig kami sa kanila. Kaya pupunta ako. May tuktok. Ayan.
Ay, shoutout sa to viewers. Tungkol sa Asian Mark. Ah, ganun ba? Hindi mo ako yan. Traffic na yun. Tuktok guys. Thank you so much, Bard. For viewers, ay 5 viewers, shoutout at 5 thumbs up.
Salamat talaga sa inyo, Mark, B-Boy, TV, Yahoo. Kababayad ko lang ng upa sa bahay. Uy, very good. Oh, maganda yan, magandang balita yan. Kuya Elmer, sana masundan pa yan. My viewers, shout out at live lang shout out. Hey, shout out to Bisco. Good morning, Papa Mark. Bisco, thank you so much. Good morning to the 9 viewers. Thank you so much, 9 viewers. Hoy, sangkay, boy. Ads yan. Pinaganyan ko yan, sangkay, biboy. Oh, pinaganyan. Pinuro sa akin ni Kuya Elmer. May Mabi TV. Kaya, yan, may ads. May tugtog kasi, mute mo na ako. Ay, shoutout sa 9 viewers. May tugtog kasi sangkay. Kaya ako nag-mute. May tugtog. Makaka-copyright ako. Tugtog dito yung ano.
Hanapin nyo yung upload. Oy, morning. Hanapin mo yung upload ko na wala lang 2 minutes lang yun. Baka may matutunan kayo kung gusto nyo lang. Sige po, Sir Kuya Elmer. Morning, Tatay Robin. Hi, Army Caporal. Dan Tamsak, thank you so much. Salamat sa pagkakas. Ate Army. And viewers at 8 thumbs up, thank you so much guys. Maraming salamat. Guys, yung nakapin po, pasuyo naman po. Premiere ko yan mamaya, 11:30. Pasuyo po, pasuyo. May tugtog kasi, mute muna ako. Ay, salamat sa 9 viewers at 9 thumbs up. Miguel of Mark, sorry medyo na busy. Linis bahay, kinig lang. Ah, sige lang po. Ang Cristelda, no problem. Mute lang kasi ako, may tugtog kasi. Nakatamsak na ako sa nakapin. Ay, thank you po Ate Army. Ate Robin, good morning, sabi ni Ate Army. Okay, salamat, Ma'am Corsalda sabi. Thank you so much guys. 8 viewers at 9 thumbs up. Thank you so much po. Thank you Sir Billy. Thank you so much sa tambay. Thank you po. Ate Robin, Ate Army, Miguel Salat po. Naka-stream yard ka ba? Hindi. Hindi sangkay. Bakit sangkay Grace? Hindi ako naka-stream yard. Inano ko lang, pinahaba ko lang. Hindi ko pinatayo ang live ko, pinahaba. Yung tinuro sa akin ni Kuya Elmer, ni Mabi, ginawa ko lang.
Katulad lang yan sa ibang vlogger pag nag-live. Oo nga, may. Maganda kasing ganito kasi may ads talaga pumapasok. Sa akin nga mayroon. Pag nagbubukas ako. Sangkay Arap, shoutout sa iyo. Shoutout everyone. Go. 7 viewers at 9 thumbs up. Thank you so much. Ay, 6 viewers, shoutout po. At 9 thumbs up. Arap Vlog TV morning, sabi na Ate Hermie Caporal. Thank you so much.
Daig ka. Tumalay boys, morning, sabi ng Ate Army Cabral. Thank you po, Ate Army. Ads again. Ganyan, sangkay, dapat pahaba. Gumawa ka rin pag nag-live ka bukas. Pahaba mo para pumasok ng pumasok yung ads. Kaya pala hindi gano'n pumapasok sa atin yung ads kasi paano yung atin patayo. Dapat pahiga. No ads sa lahaw. 9 viewers at 9 thumbs up shoutout. Thank you so much. Ay, Sagaro. Shoutout sa'yo, Sagaro. Thank you so much, Sagaro. Dan thumbs up sangkay. Ay, thank you, Sagato. Maraming salamat sa thumbs up. Ingat kayo dyan.
Iboy TV, Yahoo, sabi ni ano, Sagaro. Ay, Tatay Robin, Miguel shoutout po. Sangkay, Sagaro, thank you. Sangkay Grace, thank you. 8 viewers at 9 thumbs up. Thank you so much po sa inyo. Mapupuno na ang revenue mo niyan kasi marami ka ng ads. Aray ka, sana all. Mega shout out. Shout out Tatay Robin. Sana nga. Lakarin mo na, baka lakarin mo ng iba. Diboy, hoy. Please double the screen, guys. Please double tap the screen, guys. Thank you sa galo. Grace. 10 viewers at 9 thumbs up siya raw. Natawanan ka ni Biboy is Grace. Ayos daming harang. Ano? Talaga po, Kuya Elmer. May harang na naman po. Ayos yan, para makarami. Biboy, inaantok ako, wag mong maingay. Aray ka, matulog ka kung inaantok ka. Sabi ni ano, sabi ni Mabi TV, yung BG daw, yung meaning daw ng BG. Bye-bye guys. Kaya mahilig talaga itong malis si Grace kasi laging BG. Sangkay, BG lang ako. Sige, bye-bye Grace. Ma'am Griselda, hello. Elmer, Miguel, shout out. Glory Creation, hello, shout out. Main, tanongin mo yan si Grace kung saang lugar yung sinasabi ni Chloe na pupunta daw sila Kapanalig bukas sa Valenzuela. Mabi TV, saan ka na? Wala si Mabi. Hi Glory, sabi ni Ma'am Criselda. Harang again. Oy, harang na naman. Sana all, maraming harang. Thank you so much sa harang. No skip at sa ano guys Huwag niyong i-skip. Sasako ko kayo. Tatay Robin 2.0 Yahoo. Glory, hi Ma'am Criselda. Mami Criselda. Glory boom, Glory, thank you so much Glory. Lakas ng tugtog, 10 viewers at 9 thumbs up, thank you so much po.
Hello, B-Boy. TV is the best. Yeah, it's the best. Glory, hindi ko naabutan live mo. Kagabi, sorry, Glory. Naabutan ko. Walang tao. Grace, may PM daw si Maria Pay. May balak ako pumunta dun sa Valenzuela kasi nandun daw sila Japper bukas mga 10 a.m. Kaya balak ko pumunta ron. Gusto ko makita. At sana lumabas ka, Grace. Magpakita ka naman. Huwag ka puro tago. Thank you, Sir Bill. Thank you so much po sa tambay. Maraming salamat po. Harang. Thank you, Tol. Asang kay Mabi? Yung sinabi na hapon na pahaba pag nag-live kayo, yun ang ginagawa ko ngayon. Kaya pala may harang, no? 11 viewers at 9 thumbs up. Thank you so much, guys. Maraming salamat po sa inyo. Sana all may harang. Oo nga, Sanggay. Mabi TV, thank you so much, Mabi. Yan, mas madali magdikit sa nakapin. Ha? Migalaw shout out everyone. Tama. Thank you, Sangkay. Ano? Padi. Migalaw shout out everyone. Thank you, guys. Nakausap na kami ni Maria Pay. Saan daw yung lugar na yun? PM mo nga ako, PM mo nga sa akin ang ngayon. Kung kaya magsakay ng jeep lang. Para sama ko si Tatay Robin. Tatay Robin! Punta tayo bukas sa Valenzuela. Nandun sila Japper. 10 a.m. nandun sila. May ano daw, 12 viewers to shoot sa raw. Fortune 2. Fortune 2 ba yun? Oh? Rosalda Seraut. San sakay lang ba yun sa Sangkay Grace pag galing dito sa Novaliches? Oo, sana all. Oo nga, padi. Saan yun? Sa lugar nila De Los Reyes Compound. Oh, doon ba yun? Doon sa lugar nila Grace sa Valenzuela. Para ma-meet din natin tong si BG Girl.
Ilas Reyes Compound. Sticker Zelda, gandang musta po. Sabi ni Mami. Mga dalawang sakay mula sa bayan. Ah, ganun ba? Dalawang sakay pa di, galing dito ha. Tama mo nga kami, Madi. Fortune 2, Lampas, Exit, Valenzuela. May bonsoyo nga, ganun. Yes, tatay. Oh, alam ni tatay Ruben? Tay, punta tayo bukas, tay. Alis tayo rito mga alas 7 pa lang. Para di tayo matraffic. Okay lang, medyo busy lang, naglilinis ng bahay. Sige lang, Ma'am Carcelda. Ganda yan, plano nyo. Oo nga, Kuya Elmer. Alam ni tatay. Mabi, okay. Yun, alam mo pala ni tatay Robin. Tatay Robin, punta tayo bukas. Mga 7, alis tayo. Punta tayo sa ano. Tapos mamit natin yan si Sangkay Grace. Ah, sama ako, Sharon ako. Aray ka! Naiwan ako kay Kuya Langga. Aray ko, puro ka kasi BG. Mag-PM kayo. Sige. Basta libre mo kami pagkain dyan ha, Lance ha. Grace, gusto namin libre kami lunch dyan. Diyan kami kakain sa inyo. Kaya ready mo yung masarap na ulam. Okay, pagdating doon, tawag tayo sa sama, umabit tayo tatlo. Sige, sige, sige. Sige, Tatay Robin. Alas 7, Tatay Robin ha. Punta ka rito. Or kahit mga 6:30 para maaga tayo makarating doon. Para doon tayo kakain kala Grace. Anong sabi mo? Hindi ko marinig. Sabi ko, doon kami pupunta sa inyo, sama ko. Ah, sama ka, Mike? Okay. Sabi ko, pupunta kami ng Lapay. Doon kami kakain sa inyo. Bibili ako ulam dito, Grace. Doon natin lutuin sa inyo. Okay lang? Sabi ko, Grace, bibili ako ulam dito. Sasama si Pe, si Mark yan, si Tate Robin. Punta kami dyan sa inyo. Para ma-meet mo rin si Japper at si Louie Kapanalig. Hi, 11 viewers, share up. Glory Creation, Kuya Robin, bahala na. Sumama ka, Mabi. Kumar, good morning, Kumar. Sama ko, malayo ka, lilipad ka. Bonsoy, sarap. B-Boy, haha, boom. Mabi, B-Boy TV. Glory Creation, Mabi, damihan mong Sharon mo ha. Sama ako, 10. Diyan. Logi na naman ako pag sumama ko. Kuya Elmer, sige ako bahala sa Sharon. Mambubu, labog kami dyan kay Ate Grace. So, punta tayo dyan kay Grace. Oy Grace, ready mo yung pagkain mo dyan ha. Sakalin kita. Mabi TV, shoutout. Glory Grace yun, sama daw si Kuya B-Boy. Oo, lilipad yan. Nakapaglaban na nga para may masuot. Sige, sige. Matutulog ako. Oo, loko dyan. Kakalampagin namin bahay mo, hanapin ka namin dyan. Pag di ka lumabas, sama kami. Sige, Glory. Punta tayo kay Grace. B-Boy TV, shoutout. B-Boy, yung ay Bonsoy. 10:28. Sama tayo. Sama-sama tayo. Tara. Ano gusto nyo nun? Sama-sama tayo. Yun tayo. Punta natin si Grace. Pwede pag vigil lang ako kapag naglaba. Sige lang.
Tatay Robin, sama tayo ha. Oo. Peramin kita ng isa kong cellphone ano, Mabi. Para makakapag-vlog ka, ano mo na lang. I-transfer mo na lang. Ay, yung pala, di siya pala makapag. Wala, mahina pala yung cellphone nito. Ayaw mo pumunta sa amin, hindi, huwag kami na. Ang pupunta dyan sa iyo. Yan, lalaka! Yari ka sa amin bukas, dudumugin kami dyan. Diyan kami kakain sa inyo, Grace, huwag kang umaayos ka dyan. Huwag kang puro porma. Ikaw na yung pinupuntahan, choosy ka pa? Grace, ikaw na pupuntahan namin, choosy ka pa? Aray ko ha, umaayos ka dyan ha. Bili na lang akong memory card. Pwede. Sige, sige, sige. Pero may na yung isa kong cellphone. Dali na, magbabayad tayo. Kahit tayo yan. Antay ka, bumili ka ng kusa. Maayos naman ako ha. Hindi nga Grace, seryoso nga, pupunta kami dyan. Bukas. Punta kami muna kay Japper. Para sama ka namin. Sayang din nyo makapag-vlog ka. Tapos katapos nun, punta tayo sa inyo, doon tayo kumain. Sagot na ni Tatay Robin yung ulo. Malay mo, libre tayo ni Will. Pag nakita ka, ay, andun Grace, may baby girl. Ano na lang, baka gal kilos nyo dahil sa akin. Hindi po yan. Okay lang po yun. Kuya Elmer, sabay ka na. Oh. Ano? Na. Dami ko nang palang na comment. Tatay Robin, sama tayo. Sabi ni Mabi. Ayaw mo pumunta sa amin, hindi kami pupunta dyan sa iyo. Okay, Mabi. Haha, bili na lang ako memory card pa. Sige lang, sige.
Crisalda, hello. Maayos naman ako ah. Sabi ni Grace. Kayo na lang, baka bumagal kasi kilos mo. Dahil sa akin. May Bonsoy TV, shoutout. Mabi TV, Mabi. Mark Joe. Na kayong mabilang. Tita Au, shoutout. Oo, punta tayo. Hi Mark Joe. Hi Ate Grace. Thank you so much Ate Grace. Nandito pala kayo Ate Grace. Nandiyan ba si Cherry Bibi? Narinig ko ang boses eh. Nandito, Mabi. Tita Au, hello Tita Au. Tita Au, hello po, sabi ni Mabi. Tita Au, punta kami Valenzuela bukas. Di ba pupunta sila Japper at Kapanalig? Kasi mayroon silang doon opening. Pupuntahan namin. Hi Maria Pay. At sasadyain na rin namin yung kaibigan ko dito na sa YT si Grace. Makikikain kami sa kanila. Sabi TV, wala niya magagawa pag pinuntahan namin yan. Makapaghanda yan. Mababawasan niya yung inipon niya dyan sa bangko. Tatlong CP ko nanood sa iyo Mark. Ay, thank you. Binro, Gumalo, shoutout sa iyo. Sarang, Adi Mayaladi, thank you Sarang. Huwag mo i-skip ang ads. Lumipat ka na ng pwesto pa di oh. Kasi maingay doon, may tugtog. Nakakainis. Melody, hello. Mabi, hello. Sabi niya, Melody. Mabi, kita may galasal po sa iyo. Thumbs up. Chrismal TV, thumbs up. Good morning po, host. Tita Au, thank you po. Ay, Kabos, shout out sa'yo. Tatay Robin, shout out. Kabos, baka wala kang gawa bukas, sumama ka sa amin. Punta tayong Valenzuela. Tatay Robin, Miguelo, shout out. Hello, shout out po sa lahat. Good morning, sabi ni Chris Mel. Shout out din po sa'yo, Tita Au. Hello po, sabi na Magbaba ng si Chris Mel, puntahan nyo. Melody, hello. Melody, Miguelo, shout out. Ate Grace, hello, shout out. Fourth sister ng Tacloban, Miguelo, shout out. Ingat po, sabi ni Tatay Robin. Hoy, sangkay. Maayos ka si Grace. Tita Au, shout out. Thank you, Tatay Robin. Tita Au, hello po. Kabus, thank you so much. Kabus, sabi ni Tita Au, yung lutuin mo, Grace, yung kumba na minatamisan. Oo. Maria Pe, Yahoo. Oo nga. Ayun, guys. Diba? Bahala na si B-Boy bukas yung ulam. Grace, huwag ka mag-alala. Si B-Boy nang bahala sa ulam. Kahit wala si B-Boy, punta namin dyan. Si B-Boy na ang bahala magbigay ng ulam. Nadamay pa ang gahan. Bahala na si B-Boy dyan magpaulam. Si Grace, di talaga ito ayaw siguro ito lumabas mo. Pag di ka lumabas, kakalampagin namin yung bahay mo. Sa may bahay niyan? Sa Valenzuela, saan lugar? Kalampagin natin to. Sponsor na naman damay. Hindi nga, pag nakita nga tayo ni Will, nandun tayo sa bahay ni Grace. Matik yan. Sabihin, may bibi, may konsoy. Oo, may konsoy. Sa Mars, Sangkay. Yawa, sa Mars. Hindi nga Sangkay, Grace, saan ka ba? Para alam namin, bigay mo yung address mo. Chat-chat kita po, kulitin kita sa messenger. Main, kulitin mo sa messenger niya pag di yan lumabas. Maayos ka, minsan nga lang puntahan namin, juicy ka pa. Kaya mo nun, mayroon ka mga tropa bits na nandun. Yung isa namin dyan. Nakikita namin si Grace. Naiinggit. Ang kay Grace, may naiinggit. B-boy. Nakikita ka namin. So, Will, sana. Sa Fortune 2 nga. Sa Fortune 2 ka ba? Hindi ko alam kasi yun. Google na lang namin. Tapos, saraw. Malapit ka lang dun sa opening nila, Kapanalig, Sangkay Grace. Bigay mo, Grace, ang address mo. Punta kami. Ano lang naman pamasahe sa jeep? Mura lang. Tamang basa lang. Mga
Oo nga po eh. Grace lang ang sakalam. Nagano ka na rin. Mag-ride ah. Ano ba eh? Chillax muna, chillax. 14 viewers, thank you so much po. Salamat sa pa-ads. Guys, yung ads natin na, huwag niyo kalilimutan, huwag niyo i-skip. Yan tayo yayaman. Ads. Kailangan kong malaman. Ay, saan yun sangkay? Saan yun sangkay? Hindi ko nga alam kung saan lugar yung ano nila eh. Yung street race sa Fortune 2, malawak yan. Oo nga, ayaw kasi ibigay ni Grace. Google na lang. May Google naman. Andiyan pa yung dada. Pag ang dada, anong oras na? May 11 na. 15 viewers, thank you so much. Uy, Croselda, hello. Sabi ni Kabus, official. Ma'am Croselda, maraming salamat po. Tatay Robin, pag galing nyo sa Karukatan, baba kayo na sa gasolinahan, tapos doon sa De Los Reyes compound. Ah. Yung ano mo, yung lugar mo, Grace, ay Fortune. Fortune 2. Gawa. Manulay ka. Hi, Saki, shout out. Hello, Saki, musta? 2470 De Los Reyes Street, Ginty de Leon. Oh, doon na ba yun, Mike? Ay, ang naman si Mama, kasama namin. Saki, thank you. Okay, skip ads, guys. Para masaya. Para tiba-tiba. Para makabili ng lupa at bahay. Sa paso lang nga lang. Ang lupa. Ang bahay yung naroon. Ganito na lang sangkay. Ano ba yon? Ganito na lang sangkay. Nandun na kayo sa Karukatan, tapos mag-abang na lang ako sa pasalunan. Oh, sige, oh, yan ang gusto ko sa'yo, Grace. Sige. Will! Andun si Will, oh. Andun si Will. Sangkay, Will. Andun si Will. Dan, boom. Nap, boom. Dan. Saki, hello. Lupa sa kuko, sangkay. Oh, yan oh, may kuko. Bibili akong lupa. Huwag niyo lang i-skip yung ads. Bibili kasi ng lupa. Po? Dito, yung pa po yun. Kaya naman po lakarin. Hi, well, thank you so much. Baba kaya ko sa gasolinahan doon ako magbaba. Oh, sige. Will TV, shout out. You know, Yahoo, gising na si Will. Will ko. Will, mamimit na namin si Grace. Pupuntahan namin si Grace. Bong Will, I feel asleep. 70 viewers, shout out. Init na ako. Doon sa ano? Sa Malaysia. Mimit na namin si Bunso, ganda. Mimit na namin si Grace. Will, boom, shout out.
Hi, Bidemar, shoutout sa'yo. Bidemar, musta na po? Idol from Cagayan de Oro City, idol. Wow, ingat lagi. Walang idol. Oh, thank you po, Bidemar. Sir Will, okay Will. B-Boy TV ka, shout. Sabi ni Vika. Hi, B-Boy. Hi, Grace ko. Hi, Kabuz. Hi, B-Boy. Hi, Elmer. Thank you so much, guys, for visiting my live. Aray ko. Yan, malilim na. Yan, mas. Kanina may ano eh. Yan na. Guys, pasuyo ako sa premiere ko. Baka makalimutan ko. 11:30. Ma'am, bili na ma'am. Guys, ipapatinda ko kay Christian bukas. 17 viewers, thank you so much. Hi May! Miracle, thank you so much May. Thank you so much May. Kumusta May? Kumusta ang trabaho natin? 17 viewers, thank you so much guys. Sayang yung Tatay Robin, may vlog tayo. Mga mimit natin sila Japper at Kapanali. Hindi pa naman yung mga estabero yung mga yun. Masaya. Tapos namimit natin yung ano natin, Bunsoy, si Grace. Magpapalibre yung pagkain. Oh, sarap na yan. Oh, mais. Mais. 50 pesos. Bidemar Channel TV sa so much. Guys, pasuyo naman po ko sa akin ng appeal. Dali na pasuyo po, pasuyo. This thumbs up. Uy, Joe, maayong buntag nyo sa Kabuz siya. Oo nga eh. Kung bang minatamisan Grace, sabi ni Tatay Robin, oy. Sarap nga yun. Doon na lang tayo bibili ng pangulam. Ito magkalala, Grace. Kunti lang naman kami kumain. Ay. Sa baba. Bumagsak. Aray! Sarap ka talaga paa mo dyan. Durog talaga. Durog talaga paa mo dyan pag naano. Sakit-sakit yan di ay. Oo nga, kumbang matulog. 15 viewers, thank you so much po. Tita, maraming salamat po. Guys, pasuyo po ako sa nakapin. Viewers, thank you so much. Dahan-dahan. Inaayos na yata kayo. Pero magpapalit na naman ng malis din. Sige. May mais.
50 na lang, 50. 50 lang, ma'am. Okay. Yeah. Yeah. Ano yan? Sigato? Mama Esther. Yeah. Ha? Natihati mo lang eh. Hindi mo kaya ano. Alam kasi ano. Ano ma'am? Nice po. Nice po. Thank you, Mami. Mona Fernandez, thank you so much po sa pa-ads. Grace, thank you. Grace Boom, sabi ni Will. Hey, 17 viewers, dami ah. Viewers guys. Sige na ma'am. Hi Akari, thank you so much. Sagato guys. Guys, look, sagato, look, sagato. Zombie. Hi, 15 viewers. Thank you so much po. Di man makikita? Shoutout po guys, shoutout. Di man makita? Ate Melody, thank you so much. Mami, thank you po. Will, sabi ni isang kay Grace. Yeah. Ako walang huli yan. Ha? Sama ng mga mo video. Naulo ka. Hi Maria Pay, sabi ni Will. Aray ko! Sana all, mahal. Mahal ang tubig ka mo. Sabi mo sa kanya, lubong na yung buhay. Manunulay. Welcome, Margo. Mamuna, thank you po. Salamat po. Pasensya na po. Hindi ako nakaka-pasyal sa inyo. Hi, Mona. Kwenta lang, ma'am. Sige na. Walang kulay. Kamay ni ma'am.
Sa lima. Wow. Paluyo talaga. Tita Au, thank you po. Kinig lang. Ilang po Tita Au. Maraming salamat. Okay, Grace, thank you. Grace, thank you so much. Parang rinig na rin. Rinig na rinig yung boses niya. Parang rinig na rinig ko ang boses niya dito. Ang tawag niya, Mark. Kausap ko sa Messenger. Muna. Wala. Naasar niya si Sagato. Ate, delikado kasi masalit yung ulo. Hindi pa kumakain. Sabi ko punta siya dito. Kasi may Yung naasar ay yung sakit na nga ata ang tao. Baka matuluyan. Baka mamaya matuluyan sa'yo. Kaulo ka pala. Kaulo ka. Gusto mo. Will, thank you so much, Will, for visiting. Melody, thank you po. Tita Au, thank you so much, Tita Au. Hello, Will, from Tita Au. Kain po, sige lang po, Tita Au. Almusal na po. Mamaya na ng tanghalian mga 12. May ano para ako, may primer ako. Saglit lang naman yun, 9 minutes. Ay, 19 minutes. Kasama kami mga apat. Mabi TV, Kuya Elmar, Tatay Robin. Oh, okay, kaya pala mag-boses. Opo, kausap ko sa Messenger. Pamaritis. Boss, punta na mo. Ayan mo, nasa bahay ng alam si Sagato, hindi pa nakatambay sa akin. Naman yan, tamad mo yan, magtambay. Gusto naman niya tambayan. Pag walang viewers, oh no, wala akong viewers. Wala akong viewers ko. Oh, Sagato. Huwag ganyan mindset, oy. Tirahin kita. Ha? Sama ko na rin na. Tinig lang antok na ako. Sige lang, Grace. Lagi ka naman antok. Lagi mo pa yung buntis. Kami ba? Next vlog. Thank you so much. Ha? Ate Melody, thank you po. 16 viewers, shout out. Buntis ba yan si Grace? Buntis yung alin, yung mata? Buntis ang mata ni Grace. Thank you, shout out. Ang persada, hello. Yan, kakakain nyo ng bulalo. Puro kayo kasi kain ng bulalo. Hindi kayo namimigay. Pasaway kayo. Kainin mo yan ng ano. Tawag sa lahat, sabi ni Pang Bamis Vlog. Hoy, miss kita. Ay, Grace, maraming salamat. Huwag pumayos ka. Tony Baas, thank you so much. Yahoo, sabi natin naman. 16 viewers, thank you so much po. Aba, marami tayong viewers ngayon. Wala si Mabi, siguro laban na. Ay, Mabi, may labahan pa ako sa bahay. Sabay mo na yung aking video na butas-butas.
Saan ni ba aming kulog sa raw? Mais te, mais, 50 lang. 50 lang po mais. Kakain kang nakangiti, hindi nakangiwi. Aray ka. Sana, oh. Masarap. Sir Bill! Thank you po. Sorry. Pausok pa, B-boy. Guys, Will! Mayroon pala ako chismis sa'yo, Will. Will! Guys, you're listening everybody, guys. May chismis pala ako sa inyo, guys. Si B-boy, di ba mabait yan? Grabe. Kagabi. Nag-live si B-boy. Hindi ko ma-English niyan. Bahala siya. Mag-intindi. Translate niya na lang. Will B-boy, live stream, evening? That night. Will, you're listening, Will? B-boy's live stream at that night, nakaw internet. Ha? Stealing ano? Stealing? Ha? Alin? The neighbor. Will, you listen, Will. I'm here, Will. Will, asan ka na, Will? Will, may mamaritis ako sa'yo, Will. Will, B-Boy TV. Will, where are you, Will? Will, B-Boy TV is live stream to that night, stealing net of neighbor. Nagnakaw ng net ng internet sa kanilang bahay. Oh, Will, B-Boy is live stream night bahala mo na awa. Grabe na kami intindi, oy. Ingay mo, hoy. Si B-Boy, nag-live ka kagabi. Wala siyang internet. Ang ginawa niya, nagnakaw sa kapitbahay ng internet para makapag-live lang. Kapal ang mukha. Ang ginawa? Hi, Melody. Will, si B-Boy, live stream din nung kagabi. Tapos, walang internet ang ginawa. Nagnakaw ng internet sa kapitbahay. Aray ko, B-Boy, umayos ka. Tudasin ka ng mga kapitbahay mo. Tawa sila. Ano daw? Hindi ko alam, Mike. Bahala dyan mag-intindi si Will. Will, you understand na lang, Will, ha? Pag-iintindi na lang, Will. Yes, sir, we will B-Boy round out. Wow. Yes. B-Boy live stream the night. Stealing net of neighbor. Tama ba yun? Okay, Grace. Will, you understand, Will? B-Boy yung loko-loko. Kapitbahay niya, nakawan niya internet. Nakaw? Yung nakaw, stealing need neighbor? Oh no. So sad. Tuwan-tuwa pa siya. She's laughing. Masaya sa ginawa niya. B-Boy will stealing the neighbor need to get alive. Get alive, yeah. B-Boy, kumain ka na. Doy, kumain ka na. Tapos na. Because not internet, B-Boy, yeah. Oh, yun. Nangiti. Tumawa na si Will. Masaya siya kagabi, Will. Oh, super saya ni Will. Hala. Wala ka, B-Boy.
Sabi pa ni B-Boy, wag mo ako marites kay Will ha. Baka nahiya ako, bisya. Yun, nahiya daw siya. B-Boy last night Will. Then he take the need of neighbor. Ayan na, yari ka. Naglabasan na yung mga marites. Si Akari pa. Wala pa si Akari. Ay, Akari, lumabas ka dyan. May marites mo rin to si B-Boy. Because B-Boy have no internet Will. Oh, yeah. Nagtipid, di nagpaload. Mayroon naman SIM card, di nagpaload. Kaya tawag natin kay B-Boy ay ano maganda tawag kay B-Boy? Vlogger na magnanakaw ng internet. B-Boy. Ano ba yun? Ano ba yun sa guide? Mga sisi. Mga sisi. Ay, Marquez. CCTV. Kung makita dito kasi may hal. Kausap ko sa messenger. Sira ulo. Ayan, guys, si B-Boy, oh. Grace, di nga, pupunta kami bukas sa iyo, Grace, ha? Kailan, Tate Robin. Tate Robin, pupunta ka rito mga alas 6:30 para maaga tayo makapunta ron. Di bali mauna tayo dun. Huwag lang tayo mahuli sa ano. Para so yung B-Boy. Nakaunit. Hoy, tudas. Oh, magabi. Magabi. Hindi nga sana magla-live yun. Ngayon ko lang, sabi ko mag-live ka ngayon. It's true, B-Boys or really kapitbahay net. Oo nga, bitaw. Gabi. Naloko yan si B-Boy. Oh. Tuwan-tuwa pa siya, masaya siya. Alam niya, sunshine yan. You as sunshine. Will, you as sunshine. Inaano ka, B-Boy, ni Ate Grace? Hala, titaw. Hi, Mark. Oy, Loy. Shoutout sa'yo, Loy. Loy, thank you so much, Loy. 15 viewers, B-Boy. Hala, isa, dalawa. B-Boy, ha. Isa, dalawa. 3, 4, 5, 10. 15 viewers, thank you so much. B-Boy, hello, sabi ni titaw. Will. 3. Thumbs up, yari. Thank you. Maritis. Yun na. Ayan guys, nandiyan na si B-Boy. Bahala na si B-Boy dyan magpaliwanag kay Will. Sabi niya, wag mo ko isumbong kay Will ha. Kasi nakakahiya. Sabihin nun, magnanakaw ko ng internet. Walang lulusot, walang lihim sa atin. Hindi ka makakalusot sa akin, B-Boy. Say Will again. Yeah. Oy, boom. 16 viewers, thank you so much, guys. Malabi, hello. Amang busy yung mga kapitbahay. Kasi siguro yung kapitbahay nila nun, ba't ang hina ng internet ko? Anak ng tipaklong. Eh, nakigamit pala si B-Boy. Vlogger na waray pambili ng internet. Thank you. Thank you po. Thank you so much sa inyo, guys. Laglagan na ito. Okay, pag pumunta kami dyan sa iyo, lalaglag ka rin namin. May premiere ka pala. 11:30. Oo. Balitan ko ng passport yung isda. Opo, may premiere po ako. Saglit lang naman po yan. Hi, Crisalda again. Will, thank you so much, Will. Opo, may premiere po ako, Sir Will. Willie. Thank you so much po sa pagtambay. Sigurado, puro bigay sa'yo niya. Bitbahay. 16 viewers, thank you so much. Dapat pala kahapon. Nanay Joleta Reyes, hello po, morning po. Nay, thank you po, Nay. 17 viewers. Hi, Bitman.
17 viewers. Ano lagi from Will of You. Will o look Mark. Why? Why look me? Wala na nice si Mark. Ayo. Oy, sumbong ka kay nanay. Ikaw susumbong kay nanay. Nanay. Yan si Biboy Nay. Nag-live kagabi. Hindi sa barangay nangunguha ng internet. Doon sa kapitbahay nangunguha. Kasaway yan oh. Sumbong. Ano mo yung pagalitan mo nga yan, Nay. Biboy oh. Morning Mark Joe, anong tinta mo? Mais pa rin po Ate Eva. Walang pagbabago. Ito lang kami, kinig lang. Sige, thank you po muna. Really, thank you so much. Rosal the channel. Hi, Nanay Jonathan Reyes. Hala, B-Boy. Oh, Ate Melody, si B-Boy. Nag-live kagabi, nakilibre lang ng internet sa kapitbahay. Tuwan-tuwa pa. Sabi pa naman sa amin, Mark, ano ba yun? Sabi ko, ano ba yun? Mark, ano ba yun? Ano ba yun? Sabi niya, alam mo Mark, hindi ako sa barangay nag-connect ng internet ko. Ninakaw ko yung internet ng kapitbahay namin. Kaya tingnan mo, lakas ng signal. Masaya, walang libre, nakalibre ako. Yes! Hi Eva, love you, sabi Roselda, hello. Nay, Jonathan Reyes. Nay, thank you so much, Nay. Salamat po. 19 viewers ako. Ang dami natin viewers. Hello. Hi, Nanay Jonathan. Sabi ni Billy ko, B-Boy, wawa naman, ha? Ay? Oo, tinawag-tawag talaga ako, mama, eh. Logo talaga ito si Sangkay mo. Kuya Billy. Di, tinawag-tawag talaga ako ni B-Boy. Nag-i-edit ako. Sabi ko, nag-i-edit ako, Sangkay. Di, Mark, halika. Kinig ka muna, Mark. May sasabihin ako. Ano ba yun? Kasi, dali na, kinig ka muna. Dali, may sasabihin ako sa'yo. Ano ba yun? Alam mo, Mark, nag-live ako ngayong gabi. Hindi ako nakakonig doon sa kasi malayo yung internet ng barangay. Dito ako sa kapitbahay, hindi na ako internet. Oo, tao na to. Hi, thank you, bye. Hi, Will. Oo, nung wala kang internet sa barangay. Parang siya meron sa kanya. Hi, Mami. Hoy! Taraw! Hoy! Baby boy, oh. Wala na. Okay na yun. At least na-chismis na kita. Aray ka! Yan kasi, kasi si Bibo, malakas yung mga asar. Ganun lang, bawi-bawi lang tayo, guys. Di ba, nakaraan, nag-inom ako. Sinumbong ako ni Pina, sumuka. Tinawanan ako ng tinawanan ni B-Boy. Oy, suka! Oy, boy, suka! Sabi sa akin, oy, boy, magnan ako ng internet. Uy, 20 viewers. Thank you so much. 20 viewers, sabi. Maria Faye. Dami tayong viewers, guys. Ma'am Eva. Mama din, hello. Aray ka. Okay, nag-vlog mo ba? Good. Ay, Grace. Joke lang yun ba? Hi, Ate Eva. Hello. Mga okay lang po. Sabi niyo na nag-alay kami yun. No money na si Boy. Pang bayo. Hindi, wala po siya doon mga muna sa barangay. Nasa my court siya, malayo yung internet. Mayay na signal. Kaya nag-wifi na lang sa kapitbahay. Sana all. Hoy, hello, sabi natin na lang. Tita Au, thank you po. Hi, Miss Eva. Si Melody, sabi niya isang kay Grace. Guys, pupuntahan nga pala bukas kay La Grace. Pumuntahan namin si Grace. Tapos meet namin si Idol Japper at si Kapanalig sa kanilang grand opening sa Valenzuela. Sana ma-meet natin si Grace. Software update for my phone. Guys, bye-bye for now. Sige. Software update for my phone, guys. Bye-bye. Sige lang, Will. Thank you, Will. Wala, magkita kayo bukas ni Grace Mark. Opo.
Ma'am Criselda. Pupuntahan namin yan. Sama ko yung Spay, si Kuya Robin, Tatay Robin, si Mabi. Yung ko si Mabi kasama. Kinig lang ako, ha? Okay, Will. Bye-bye, Will. Bye-bye, Will. I miss you, Melody Alvarez, sabi ni Lloyd. May internet kami sa bahay. Oo nga po, mayroon. Sa ano yun, Nay? Kahapon kasi, nasa ano si B-Boy. Nasa barangay, nasa court. Siya nagkwento sa akin, nag-edit ako, tinatawag ko ng tinatawag sa live. Mark, halika muna, kinig ka muna. Ka ng mais. Kwenta lang yan, Nay. Hindi naman po. Apa? Ano po, ingat. Ay, Sangkay Macho! Ikaw lang ang nahuli. Sangkay Macho, musta? Tatay Robin, hello, okay, bye-bye po namin na sabi niyo muna. Tatay Robin, Macho, and Mami's birthday, Sangkay, huwag mong maritis mga... Huwag mong maritis mga... Maritis na nga ni Tatay Robin 2.0, Macho, shoutout po. 16 viewers, shoutout sa inyo guys. Ano lang yan? Paano lang yan? Pa-vibes lang ba? Para maging masaya lang natin lahat. Hindi naman personal yan. Alam naman ni Bibo yun, sinabihan ko na yun. Hindi naman ako maglalaglag ang aking kaibigan. Hindi naman natin sisiraan ang ating kaibigan. Ibang tao. Tayo lang nandito. Ano lang yun? Pampa ano lang ng mga ating viewers. Pasaya lang ba? Normal lang yan. Pag ano ka, matampuhin, hindi ka nababagay. Dapat nasa sagpa. Isa sako yung hindi matampuhin, sako na. Pag mo, sige, try mo. Sige, try mo. Opo, magkikita ko ka na. Si Grace, pupunta kami Valenzuela. Kasi imimit namin pupunta kami kala Idol Japper muna, sasama namin si Grace. Pagka namin, uwi. Pag pauwi na kami, pupunta kami kala Grace. Doon kami makikikain. Para malibre naman kami ng pagkain ni Grace. Di ba Grace? Kay Grace. Di ba? Sabi ni Tatay Robin, magluto ka daw ng yung Tatay Robin, adobong baboy, yung natabisan. Tatay Robin, hi. Sabi ni Mama muna. 15 viewers, thank you so much guys. Guys, aray ko. Dami na. Pare, batingin ako pare. Guys, may premiere ako ha, 11:30. Luto ng bongga para hindi mamaritis. Joke lang. Ay, hindi naman. Ay, kapatid! Kapatid So! Shoutout sa'yo, kapatid So! Kumusta? Ano na tayo? Nasa laylayan na tayo, So ah. Wala pa, malayo pa ang sahod kasi. Magkala mag-alala, no skip naman ako sa mga video. Hindi ko naman i-skip ang ads. Lagi naman ako napanood. Minsan 4 na cellphone ang tinatambay ko pag nasa bayan. Dito, isa lang.
Kasi meron tayo mga ano, kailangan pasukan ng mga kaibigan. Galaw sa raw, sabi Tatay Robin, kapag sir. Ulilit na pero okay lang, magandang kapatid. Oo, tama. Tama lang. Pupunta pala sila Japper sa Valenzuela bukas. Sa opening nila, no? Ay doon sa Panali. Pupunta nga kami bukas doon. Dami sigurong vlogger na pupunta rin. First time namin makikita sa limbawa kung matuloy kami bukas. First time namin makikita si Kapanali. Si Japper, ilang beses ko na nakita yan. Dapat na. Yes, Yahoo, you so. Guys, andyan yung kapatid natin dito. Yung Bacana. Baka hindi pa kayo nakadikit dyan. Nakikita niyo po. Kapatid, meron akong ano. May premier ako kapatid. Sana all kapatid. Oo nga. Kapatid, may premier ako. Baka hindi ka pa nakatamsak. Patamsak naman ako kapatid. Kasi premier ko yan mamaya. 11:30. Minsan lang malapit lang dito sa amin yan. Valenzuela. Hanapin na lang namin kung saan address. Pero alam naman na ng partner ko kung saan lugar to. Kasi, ano niya sa kagabi sa live ni Japper. Sana. Thank you so much supporting viewers natin dyan. I love you. Lloyd, thank you, Lloyd. Thank you, Lloyd. Minahaba ko na. So, ano yan? Yung link. Link ko. Link. Okay, inano ko yung premiere ko. 15 viewers, thank you so much. Di ba, malawak ang kako. Kitang-kita ka. Kitang-kita yung islam. Kasi ano, welcome, Mark. Hi, sir. Uy, wala ko pa lang yung dito. YouTube. Oh, my back. Uy, Will, thank you so much. You're back, ah. Hi, Will. Pasok ka dun tayo. Batiin mo sa dito. Okay, hi, Will. Diba yan? Ay, shoutout, Tatay Robin. Guys, thank you so much, guys. Yung ads natin, guys, huwag niyong kalimutan, no? Skip ads. Para tiba-tiba. Aray ka, tiba-tiba. Tatay Robin. Magandang tanghali po. Sabi ni Ate Eva. Kaya sana. Kaya, huwag mo skip. Kaya, stop. Oh. Palastas? Oo. Kaya mo na. Kasi Loyle ha, pumunta. Tanda na po. Para magkakasinahin mo ng palis mamaya.
Guys, mga kawaray, puntahan natin si Sagato. Kasi nalulungkot, nakalive natin si Sagato. Sagaro, ay comment ka dito Sagato. Ay, Jano. Ayan si Jano. Jano, kasama ang mga sikat na ako, guys. Oo, naka-live siya, Sanggay. Oo nga, naka-live. Guys, si ano, Jano. Ayan, naka-white. May kapatid ako. Meron akong kapatid sa may Kamarin, Caloocan. Oh, dito lang, malapit lang. 15 viewers, thank you so much guys. At 23 thumbs up. Wow, shout out sa inyo guys. Yan si Jano guys, yan oh, yung kaway. Titinda ng isda. Si Jano. Mommy and Mommy's World. Love you. Anong street po? Eva. At Eva, anong street po? Sabi ni Tate Ron. 3 minutes guys ha. Meron tayong... Uy, laki niyan. Guys, you want this? Guys, you want this? Oh. So big. Bakuko. Yummy, bakuko. Bakuko. Uy guys, hi guys. Welcome to the Philippines. I'm Bakuko. Bakuko. Oh. Ano prituin mo? Sarap yan. Hindi na tulad ng dati. Two minutes left guys. Meron na tayong premiere. May pantastas, hindi pwedeng Saan kayo pasyal kayo? May commercial, oh. Yun yung ano, sasahurin namin. Ha? Yun ang sasahurin namin. Yo, skip. Yung ano, no, hindi, yung ano, yung ads na yun. Kailangan pa panoorin yun. Oh, kailangan di-skip para papasok sa amin sa revenue. Yun ang mag-ano sa amin eh. Kasi hindi naman kami mga sikat eh. Hindi naman malakas ang views namin. Kasi kung mayroon kang ganun, ads, matik yun, papasok sa iyo. Pasok sa revenue mo. Pinanood ako dito. I-skip mo? Huwag mo i-skip para papasok sa revenue. Kasi ano yan eh. Pag halimbawa isang video na upload ko na video, tapos umabot ng 8 ads, malaki yun. Kasi mahaba yun eh. Oo, panonoorin lang. Huwag lang i-skip. Panoorin mo yung ano ko ah. Para isa ka dun sa mga kuha sa mga kuha dito na lang ang bibigyan ko eh.
May apat na ako. Tapos na si Kuya Elmer. May apat pa. Ano yun, ikaw na. Tayo mga sinero to, yung lahat ng panahon, sinero. Alam mo, ikaw yung isa. Bakit nung shirt na ano, puno nga yung aking minsan dati. Ngayon naman, ano ka mga dyan? Sineshare ko lahat. Kapag may binigyan akong bigas, Kuya Elmer. Ay, 30 minutes na guys. Nasa premiere tayo guys. Punta muna tayo sa premiere ko. Premiere po, premiere. Ay, please visit sa premiere ko mga kawaray. Mark dyan, premiere na. Oo nga may. Guys, pasyal muna tayo sa premiere natin guys. Thank you so much. Yung na link. Yung nasa link. Pindutin nyo lang yan para mabilis makapunta kayo rito. Ma'am Carcelda, please, pasulit po. Pasyal muna tayo sa premiere. Hindi pala ito nilalagyan ng okay, thank you, Elmer. Saglit lang naman to. Saglit lang to, 19 minutes lang to. Yan ang ads na sinasabi ko. I-skip. Binigyan ko si Kuya Elmer ng bigas dyan, 5 piso. Kaya 7 na lang kailangan kong bigyan. Guys, pasuyo po sa mga nandyan naka-baby. Pasuyo mo po, punta muna tayo sa premiere. Muna please naman po, pasuyo naman po. Papunta muna sa akin ng premiere. Saglit lang po yan, 19 minutes lang. Kailangan daw pagpulong pre, yung pagpagawa. Ano pila doon. Bakit dami tao?
Oo, ano niya, parang naging ano lalo siya rin. Nakilala. Oh, 20 million. Yun ata yung pinakamalaki niyang views eh. Oo, nandun lahat eh. Tingnan nila nilinisan mo yun. Kaya, sakit-sakit na yung ano. Mamigas na yun. Ito yung Elmer, yung pumunta nga ako sa akin dyan.
Kwenta lang. Isang veterano, isang tupa. Agad yan. Sabang pa lang po sa aming solo. Ano pa lang yan, August pa lang yan. Ngayon, September na, wala pa rin. Mahal pa din. Dalawang box lang yun. Nakakis eh. Dalawang box lang, nakakis ah. Hindi nga, apat ano eh. Apat na box yung baka, huwag di ba nakakis ang box. Baka nga, apat na box. Di ba nakakis ang box. Buhay mo na ako. Saan boy? Hindi ba yung buke? Agal na yan. Four years na. 4 years na ako kay Tigo. Kapag. Ha? Ha? 5 sanda ang mga.
Magkano yun guys? 260. Oo, nanonood ako. Salamat, salamat. Mag-end na ako. Sa kay Matthew, mag-ano ka na? Live ka na. Kay Matthew, mag-live na live. Para Sisigaw pa. Kabus, thank you so much. Maganda ako. Maraming salamat. Bye na, bye. Maganda ako. Thank you so much sa inyo guys. And Sura, thank you po. Ingat kayo lagi. God bless. Bye. Viewers. Kapasal ka kasi lubak nga lang. Kami na pag bumaba ka ba? Ano, lubak. Nakay makakapasal. Maganda ako, maganda. Maraming salamat sa inyo. Bye.